What is up YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. So Adiks naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Ang video natin ito ay pinamagatang What's Inside My Amplifier. Ayan guys, na makikita nyo sa title na rin syempre. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo ang laman ng ginagamit natin sa ating mga nakaraang video, kung ano ang laman sa loob. Ayan guys, kung anong masasabi nyo, comment down below guys. So bago tayo magpatuloy, sa mga bago pa lang sa aking channel guys, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe, click ang notification bell para ma-notify kayo sa ating mga susunod na video. At syempre, like at share na rin para makapag-share tayo ng kalaman sa iba. Let's go! So ayan guys, makikita niyo ang piyesa niya. So meron siyang 3,300 microfarad, 50 volts, 4 capacitor, ayan. At meron pa ritong mas maliliit na capacitor. Ayan, 2,200 microfarad at 35 volts. Ayan. Meron siyang transistor, bali 8, ayan, 8 sa kabilang channel at 8 naman sa kabilang channel.
So bali 16 small transistor. Ayan, small. Ayan guys. So meron siyang big transistor naman. 6 sa 1 channel. At sa kabila naman 6 din. Ayan. So bali 12 big transistor siya. Ayan guys. So tingnan nyo ang pyesa niya kung ano masasabi nyo. Comment down below. Ayan. So, ang total na kanyang transistor is 12 plus 16 is 28. Ayan guys. 28 transistor ang total niya. 5 channel amplifier. Planet Audio brand. Ayan guys. Kung i-search natin sa internet ang amplifier na to ay napakamura lang. Ayan. Sobrang mura. Isa sa pinakamura na amplifier na mabibili natin na imported or made in USA. Ayan, yan ang piyesa niya. Ang fuse niya ay 230 ampere. Ayan. Ayan. Handcrafted in the USA. So ayan guys, mga DIY. Ang model nito ay VX6005. Ayan. 100 watts by 4 plus 300 watts by 1. Sa kanyang subwoofer. Total of 5 channel amplifier. MOSFET. Ayan. Ayan. Sa kanya naman kabilang side ay meron siyang dual 30 ampere fuse. Ayan. Meron siyang control. Ayan, may basag na yung kanyang logo. Dito na nagtatapos guys ang ating video. So maraming salamat sa mga nanonood hanggang sa uli. Ayan guys, so mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe, hit ang notification bell para ma-notify kayo sa ating mga susunod na video. At syempre, like at share na rin. Ayan, para pagbahagi tayo ng konting kalaman sa iba. At syempre, sa mga interesado makita ang gamit nating amplifier sa loob, kung ano ang laman sa loob, ayan, nakita nyo na. And guys, sa kung ano masasabi nyo, comment down below. At muli, ito ang inyong lingkod, ALEkS o nagpapalala. If you want it perfect, do it yourself. At dito na nagtatapos guys ang ating video. Ayan, sana na pagbigyan. Dito na nagtatapos guys. So dito na nagtatapos ang ating video guys. So sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa mga nanonood hanggang sa uli. Ayan guys, so sana Alam mo, bago na ako. Oh, Betty, yan.